Hello, magandang umaga mga ka-Ilians, mga kababayan namin dyan sa may United States. Narito naman po ang inyong lingkod, si Benly Academia, at medyo na late ho tayo ngayon kasi supposedly sa Martes Santo ho tayo nag-start ng documentary. Pero since may duty pa, si Benly, ang inyong host, inabot po tayo hanggang Huwebes Santo. And as usual mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa bahay ni na Mr. Larry Orque, ang isa sa mga kamareros ng iba't ibang images ngayong Quaresma 2012. At ating pong tunghayan ang decoration ng mga images at pasok po tayo sa loob ng bahay nila. Hi everyone! Yes, the usual group po yung mga decorators. And I'm actually excited. Every year talaga na ganito yung nangyayari, okay? And we are very thankful sa mga kasama natin na mga sunflowers for their effort at mga sacrifices para pagandahin yung mga imahe. So there's Bertin. Hi, Bert! Hello! And Dandan. Yes. Kasama ko si Dandan sa work kagabi, so na-late kami. And then Mang Seti. And Ate Lani. And then yung mga iba pa nating mga kaibigan na nagde-decorate sa mga images. So, Mang Bert, ano yung motif natin this year? Nag-iba ba yung motif natin? Hindi. So, same din. Ay, ito, si Betal, imatasuran niya. Bago ang kanyang damit ngayon. Ay, bago. Si Betania. Alright. Bago ang kanyang damit ngayon. Saka nung Martes Santo. So, ito yung ano ni Uncle Marshall. Okay na kasi kaso wala yung may-ari, wala yung kamarero. Oo. Nasa Canada. Yung kamarero po mga kaibigan na sa Canada, pero he trusted the decorations to our friends. And then, sorry kasi hindi natin na present yung Martes Santo. But anyway, we will get back on that sa documentation. And then si Salome. Yes. Si Salome. As usual, like last year, white pa rin yung motif niya in preparation for the Good Friday, ano. So, white pa rin siya. And then, Bert, meron ka bang dinagdag kay Salome? Ayaw mo sa kanyang veil, dinagdagan namin ng rhinestone. So, may additional rhinestone sa para mas veil niya. makinang siyang tignan paggabi. Ah, okay. So, bakit? Bakit may rhinestones, Bert? Para kikitab-kitab siya. Wow, para may life, Oo. para may energy. Ah, okay. And of course, sa totoo lang ayokong maging bias, pero ito talaga yung Pinaka-star. Yes, star talaga. Super Kasi siya pa rin. aside from the emotion, yung color niya, ibang-iba talaga. Kumbaga yung emotion niya, dinideviate niya yung color, pero maganda pa rin yung presentation. Bert, dito din, Kuya Ate Selfie, meron ba kayong dinagdag sa mga decorations for columna? Hi, Seth. Yung dati pa rin yan. Dati pa din, yung mga paper flowers, yung mga orchids na ano. Ito naman si Angustia. Angustia, okay. I love the face of Angustia kasi napaka-real, napaka-totoo. And then, yung emotions niya talaga, totoong-totoo. So, that's Angustia. Nilalagyan pa ng candles. Alright? Still yellow. Yellow ang motif ni Angustia. Okay? Yellow pa din siya. And then guys, tomorrow, Good Friday, makikita natin yung mga baguhan pang mga images. Like, I think Fiscal Marina has a new image. And sino pa? Dalawa yung bago niya ngayon. And then si Tita Marlene Ibali, hindi ba nadagdagan? Isa lang, okay. So tomorrow guys, makikita natin yung kabuuan ng Good Friday para sa Quaresma 2012 dito sa bayan ng Pasukin. Bye for now! Mga kaibigan, nagbabalik po ang Quaresma 2012 at nandito pa rin tayo sa bahay ni Mang Larry Orque. At nakikita natin yung development ng Quaresma 2000 dito sa Pasukin. At nakikita natin yung kooperasyon at mga tulong ng ating mga kababayan dahil isa-isa sa kanila ay meron ng mga images na nadagdag dito sa Semana Santa, okay? Gaya ko ni Fiscal Marina Kaliha, meron siyang idinagdag na dalawa, okay? At nakikita rin natin na through sa help ng social network site at sa internet, maraming mga turista na talaga ng mga nakikita natin tuwing semana dito sa Pasukin. Gaya nga nung Martes Santo at
dahil nga wala ako dito ng Martes Santo, nasabi sa akin na maraming mga turista at mga taga-Capitol ay dumayo pa dito sa Pasukin. At yung mga balikbayan friends natin from Europe, USA, at talagang tinataon nila ang kanilang bakasyon tuwing Semana Santa para matunghayan lang ang Semana Santa dito sa Pasukin, Ilocos Norte. At nagpapasalamat din po kami sa ating mga kababayan na tumulong at nagpakita ng kanilang kooperasyon. And of course, yung Municipal Tourism Officer natin si Mr. Bert Lagok na patuloy na tumutulong, nagsasakripisyo taon-taon para mapaganda ang Semana Santa. Kaya mga kaibigan, sa Biyernes, bukas po yan, abangan natin at iba pang mga imahe na sasali sa prosesyon para sa Semana Santa 2012. Maraming salamat po.